Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Kumusta po kayo, Sir PB? At sa lahat po ng masugid niyong mga taga-subaybay. Ako po ay isang OFW at naging libangan ko na ang pakikinig sa inyong mga kwento. Salamat din po sa mga patuloy na nagpapadala sa inyo at ibinabahagi ang kanilang mga karanasan. Dahil sa kahit paano ay nababawasan ang lungkot ko po dito. Ang totoo po niyan, isa ako sa maraming mga tao na hindi naniniwala tungkol sa mga engkanto at aswang. Pero, nagbagong lahat iyon nang nagbuntis ang aming ina sa panlima naming kapatid. Medyo may kasipagan din kasi ang tatay ko. Sundalo po siya at madalas ay hindi namin ito nakakasama. Kung kaya siguro ganon. At mabilis din daw po talaga kasing magbuntis ang aming ina. Minsan po, habang nag-iigib kami ng nakababata kong kapatid, ay narinig naming sumigaw ng ubod lakas ang aming ina. Kung kaya nagmamadali kami ng kapatid ko na umuwi ng bahay upang alamin kung bakit. Mag-isa lang po siya noon sa bahay dahil sa ang aming dalawa pang kapatid ay nangangahoy naman. Bali pangalawa po ako sa aming magkakapatid. Pagpasok po namin sa bahay ay nakita naming namimilipit siya sa papag at sapu-sapu niya ang kanyang tiyan. Nilapitan namin si nanay at inalalayan. Di ko po alam kung ano ang aking gagawin. Inutusan niya akong kunin ko ang kanyang pampahid. Medyo humupa ang pananakit ng kanyang tiyan matapos niyang mapahiran iyon. Nagkwento siya sa amin na parang may biglang dumagan sa kanya at hindi siya makagalaw. Natutulog po kasi si nanay nang amin siyang iwan. At naramdaman niya na parang iniaangat ang kanyang damit. Kung kaya namuwersa siya upang makagalaw. Nawala lang di umano ang tila nakadagan na iyon sa kanya nang siya ay makasigaw. Yun po ang unang pagkakataon na makarinig ako ng hindi pangkaraniwan. Makalipas lamang po ang isang araw ay naulit ang pangyayaring iyon. Noon naman po ay gabi nang bigla kaming magising dahil sa sigaw na nilikha ni nanay. Napaulit-ulit niyang sinasabi ang mga katagang wag at ayaw ko. Nang makita po namin siya ay nagpupumiglas ito na parang gusto niyang kumawala. Niyugyug namin siya at bigla siya nagmulat ng mga mata. Ang sama daw ng kanyang panaginip. Butil-butil ang pawis ni nanay at hapo-nga po siya. Kinunan siya ni kuya ng tubig at pinainom. Sa kanyang panaginip ay nakita niya umanong hinahawakan siya ng isang maitim na lalaki sa magkabilang kamay at nakadagan ito sa kanya. Kinabahan kaming magkakapatid sa sinabi ng aming ina. Nasabi namin sa aming mga sarili na sana ay umuwi na si tatay. Dahil wala naman kaming malapitang iba. Dayo lamang kami sa lugar. Na wala kaming mga kamag-anak doon. Naulit pa ng ilang beses ang mga ganong tagpo. Madalas ay may mangyayari munang kakaiba bago magkaganon si nanay.
Nakaririnig kami ng malalakas na hangin na maririnig mo ang mga dahon at sanga ng puno sa labas ng bahay dahil sa lakas noon na akala mo pa nga ay may bagyo. At masusundan iyon ng mga yabag na akala mo naman ay may mga nakawalang hayop na nagtatakbuhan palibot sa aming bahay. Makalipas ang ilang araw ay dumating ang aming ama. Laking pasasalamat namin. Agad naming ikinuwento sa kanya ang mga kababalagang nangyayari kay nanay. Kinagabihan ng araw na iyon, natatandaan kong maaga kaming nakatulog ng mga kapatid ko. Panatag kami dahil sa may kasama na si nanay sa silid. Pero mas nakakagimbal ang mga sumunod na pangyayari. Naalimpungatan na lamang kaming magkakapatid ng mga madaling araw nang marinig namin ang kaguluhan. Nang pumasok kami sa silid nila nanay, ay nakita namin siyang dinudugo na at namimilipit sa sakit. Si tatay naman ay panay ang pagwawala na parang may kalaban ito. Umiiyak na noon si nanay, kung kaya kami ay naluha na rin. Nilapitan namin siya at niyakap. Akala pa nga namin noong una ay nag-away sila ni tatay. Panay ang pagmumura ni tatay na nakadungaw ito sa bintana. Narinig ko pa noon sa aming ama na sinabi niyang malakas lang daw ang loob nito dahil sa hindi nakikita. Na naisip ko tuloy na marahil ang tinutukoy ni tatay ay yung sinasabi ni nanay na maitim na tao na kanyang nakikita sa panaginip. Kinilabutan talaga ako nung mga oras na iyon. Nang sumikat ang araw ay maaga pang umalis si tatay. Di namin ito makausap dahil sa mainit ang kanyang ulo. Di pa rin kasi humuhupa ang galit nito. Makaraan ang mahabang oras ay bumalik ito na mayroon ng kasamang matanda at ilang kaibigang sundalo. Nagtanong-tanong pala ito kung saan mayroong manggagamot. Tiningnan si nanay ng albularyo. Lumabas sa kanyang pagsusuri na may gumagambala daw dito. Nagustuhan ng aming ina ng isang engkanto. At nagalit daw ito nang makitang katabi ni nanay si tatay. At siya ay nagdadalang tao. Napasuntok si tatay sa dingding nang marinig ang sumunod na sinabi ng manggagamot. Wala na di umano ang aming kapatid dahil sa sapilitang kinuha iyon ng engkanto sa sinapupunan ng aming ina. Nakita ko sa unang pagkakataon na umiyak ang aming ama. Nakasilip lang kami noon sa pintuan ng silid at matamang nakikinig. Sinabi pa ng matanda sa aming ama na lapitin daw talaga si nanay ng mga di pangkaraniwang nilalang. Naniniwala naman si tatay sa matanda dahil sa pangalawang magkasunod na pagkakataon na iyon na nakunan ang aming ina dahil sa kagagawan ng mga engkanto. Kaya nga kami napilitang lumipat. Ngunit ganon din pala ang kahihinatnan at sasapitin ng aming ina. Kaya galit na galit si tatay. Binigyan ng matanda si nanay ng pangontra sa mga elemento. Ngunit pinayuhan pa rin niya kaming lumipat na lamang. Dahil sa marami umanong mga engkanto ang naninirahan sa paligid ng kinatitirikan ng aming bahay. Kung kaya nakiusap si tatay sa kanyang opisyal. At dahil sa maganda naman ang record at performance niya sa kanyang serbisyo, kaya pinayagan naman ito. Napadpad po kami sa isa pang probinsya.
Doon siya napiling maidestino ng kanya pong officer. Hindi ko na lang po babanggitin ang pangalan ng lugar. Nang mga ilang araw na kami sa bago naming tinitirahan, ay may isang matandang babae na madalas dumaraan doon sa amin. At sa tuwing daraan ito, ay binibigyan kami ng saging. Pero may napansin ako sa matanda. Tila ilag dito ang ilang mga taga roon, kaya hindi ako komportable sa matanda. Kumpara sa nakaraan naming tirahan, mas maraming pagkakataon na namin nakakasama si tatay. Minsan, nang mapadaan uli sa amin ang matanda, ay nakita kong kausap nito ang aming nanay. May iniabot itong saging. Lumapit ako at tinawakan sa kamay si nanay. Napapansin kong panay ang tingin ng matanda sa tiyan ng nanay ko. Noong huli ay hindi na ito nakatiis. At narinig kong sinabi ng matanda sa nanay ko na buntis daw ito. Ikinagulat naman iyon ng nanay ko dahil sa maliit lang magbuntis ito at hindi mo talaga mahalata. Maging ako ay nagulat noon. Nagtataka namang naitanong ni nanay kung paano daw nitong nalaman. Hindi na iyon sinagot pa ng matanda. Sinabi lang niya sa nanay ko na ingatan niya iyon at nagpaalam na. Kinagabihan na nagpapahinga na kami, ay tinawag ako ng nanay ko at samahan ko daw sila ng bunso kong kapatid sa kwarto. Maliit lang ang bahay namin, para lang talaga iyong kubo. Pagbungad ko sa pinto ay nakita kong tulog na ang bunso naming kapatid. Nang nasa loob na ako ng silid, ay napapansin kong hindi mapakali si nanay. Init na init ito. Kung kaya akin siyang tinulungang magbaypay. Nasabi ni nanay na napakainit daw. Naupo na lamang si nanay at hindi na humiga pa. Talagang init na init siya nung mga oras na iyon. Maya-maya ay umalingasaw ang isang napakabahong amoy na di nagtagal ay nakarinig naman ako ng tunog ng isang baboy. Bahagyang nakaangat ang sahig ng silid sa lupa. Pero ang aming pinakasala at kusina ay lupa ang flooring. Kaya naisip ko na marahil ay nasa silong ito. Naiinis namang binugaw iyon ni nanay. Nasabi pa nga niya na napakaalinsangan na nga ay makakaamoy ka pa ng mabaho. Maya-maya ay narinig naming parang tambol nang may tumama sa baboy. At umiyak ito na narinig namin ang pagtakbo nito palayo. Nang sumunod na araw, paglabas ko ng bahay, ay nakita kong naroon na muli ang matanda at kausap ang aming ina na nooy nagwawalis sa aming bakuran. May iniabot na naman itong piling ng saging kay nanay. Ayaw na talaga sana iyong tanggapin pa ni nanay pero ipinipilit ng matanda. At ayaw rin itong tanggapin ang ibinibigay ni nanay na bayad. Kinagabihan, kumakain pa lamang kami, ay nakaririnig na kami ng ingay sa labas na hindi iyon pangkaraniwan para sa amin. Dahil kapag sa araw naman ay hindi ganon. Kung bakit naman kailang gabi ay saka nagkakaroon ng mga ganong pangyayari. Pagkatapos naming kumain at magligpit ay nagpasya na kaming magpahinga. Doon ako natulog sa silid nila nanay. Kasama ko uli ang bunso naming kapatid. Nang maghahating gabi na ay bigla akong ginising ni nanay. Dahil sa tumitindi daw ang mga pagkaluskos sa labas ng aming bahay. At may narinig umano siyang dumapo sa isang puno
malapit sa amin na tila napakalaking ibon noon dahil sa lakas daw ng pagpagaspas ng mga pakpak nito. Lumabas ako ng silid at pinuntahan ko ang panganay naming kapatid. Ginising ko siya at sinabi ang mga ipinagtapat sa akin ni nanay. Naglakas loob si kuya na labasin iyon upang alamin kung ano talaga ang gumagawa ng mga ingay na iyon. Nagsukbit siya ng itak at kinuha ang flashlight. Sinamahan ko siya. Naramdaman nga naming parang merong naglalakad sa gilid ng bahay. Pagbukas namin ng pinto ay laking gulat namin nang tumambad sa amin ang matanda. Itinulak kami nito ng bagya na pilit pinapapasok sa loob ng bahay. Humahangos ito at hinahanap si nanay. Sinabi niyang mayroon daw aswang na nasa labas. Mabilis namin siyang sinamahan sa silid. May hawak ito sa kanyang kamay na parang isang latigo. Inutusan niya ang kuya ko na magpadingas ng apoy at ilagay daw sa baga ang kanyang itak. Ako naman ay sinabihan niyang maghiwa ng maraming kalamansi. Di nagtagal ay nakarinig kami ng mga pagaspas. Nahalata mong nagpapaikot-ikot iyon sa aming bahay. Nagsimula nang sumigaw ang matanda ng katagang sibol. Paulit-ulit niya itong binibigkas. Matapos kong makapaghiwa ng mga kalamansi, pagbalik ko sa silid ay nakita ko ang aming ina na namimilipit na sa sakit. Sinigawan ng matanda ang kuya ko kung kanya na ba raw nagawa ang iniuutos nito. Nang sabihin ng kuya ko na tapos na, ay hinawakan akong bigla ng matanda sa kamay at sinabihan akong samahan ko raw siya sa labas. Takot na takot ako. Kanya na ring pinasunod ang kuya ko sa amin. Paglabas namin ng bahay ay biglang gumalaw ang sanga ng isang puno. Nang ilawan iyon ni kuya ay wala kaming nakita. Pero nang ibaba niya ang liwanag ng flashlight doon sa may paanan ng puno ay nagimbal kami nang makita naming mayroong tao na nakaupo doon. Pero mabilis na pumasok sa isipan ko na hindi iyon basta karaniwang tao. Maitim iyon na mabalahibo ang mga braso at ibinuka nito ang kanyang bibig na para bang nagalit ito ng tamaan ng liwanag. Nakita ko ang di pang karaniwan nitong mga ngipin. Minura ito ng matanda at sinabihang walang kwenta. Narinig ko pa na sumigaw ang matanda na sinasabing hayok na aswang. Pero sinasabi niya iyon sa kanilang lengguwahe. Nanatili naman ang aswang sa kinalalagyan nito. Inutusan ako ng matanda na pigain ko na ang kalamansi at isaboy daw sa aswang. Kaya piniga ko iyon sa aking kamay at agad na isinaboy. Pati nga ang pinagpigaan nito ay akin na ring ibinato. Gumalaw ang aswang papunta sa kanyang gawing kanan. Galit ito at nakatingin sa amin. Inambahan ito ni kuya ng kanyang itak, kung kaya lalong umangil ang aswang at galit na galit. Nang biglang nakita ko na lang na lumapit ang matanda at hinampas niya iyon ng kanyang hawak na latigo, na noong huli ay nalaman kong iyon pala ang tinatawag na buntot pagi. Matindi ang naging reaksyon ng aswang nang tamaan siya nito. Napaigtad talaga at nagmamadaling tumakas na palayo na mabilis na naglaho sa dilim. Pagpasok namin sa silid ay nakita naming
maayos na ang kalagayan ng aming ina. Makalipas po ang ilang buwan, ay maayos pong naisilang ni nanay ang aming panlimang kapatid. Sa tulong na rin ng matanda na si Manding Tunay. Pinangalanan itong Salbasyon dahil sa naisalba ito at hindi napahamak katulad ng dalawang kapatid namin na sunundan nito na nakunan ang aming ina. Sa sobrang bait ng matanda ay kanya pang ipinamana sa amin ang kanya pong buntot pagi na hanggang sa ngayon ay nasa amin pang pangangalaga. Pinakunan ko sa amin ng larawan at ipinasend ko po sa akin para maipakita ko na rin sa inyo at nang sa ganon ay makita rin ng iba pang mga tagapakinig nyo na hindi pa nakakakita kung ano ang buntot pagi. At kaya naman pala ilag sa kanya ang ibang taga roon sa amin noong mga panahon na iyon ay dahil sa yun pala ang mga may lahing aswang sa lugar. Hindi nila magawang mabasta-basta si Manding Tunay dahil sa may nalalaman pala ito pagdating sa mga bagay na iyon. At iyan po ang aking karanasang hindi ko po makakalimutan. Sana po ay magustuhan nyo. More power po Sir PB sa inyong programa at sana ay patuloy nyo pa po kaming handugan ng mga magagandang kwento ng kababalagan at mga karanasan. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin sa pagkakataong ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Nagpapasalamat din po tayo sa lahat po ng mga kababayan nating OFW at Marino sa buong mundo na patuloy na sumusubaybay at nakikinig sa ating mga kwento. Gayon din sa lahat po ng ating mga silent listeners. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po at hanggang sa muli.